What up mga boss? Ngayon ni-review natin tong pinakasikat na application sa balat ng lupa na dati na-download lang tayo gamit yung dial-up. Ngayon meron silang crypto project na tinatawag na LIMEWIRE. Mga batang 90s, alam na alam mo tong website na to. Dito ka nagda-download ng mga kung ano ng music at iba-ibang file. Ngayon meron na silang digital collectible marketplace for music at art tsaka entertainment. Hanggang May 2 na lang yung token sale nila guys. Ayan, USDT. Para makabili, may 1 billion token sila at naka-raise na sila ng $10,400,000. So ito naman guys yung team nila, yung management team. Si Sir Julian, yung CEO nila, si Paul, co-CEO. Pwede na makita yan sa LinkedIn yung mga account nila at pwede na ma-check. At sinek ko sila guys, okay naman yung background nila maayos. Nakita nyo Bitpanda head. Halatang may experience sila sa pagdating sa mga ganito guys. Go check it out na lang. Ganito yung token distribution. Pwede nyo i-lock ng 12 months. Yan, nakalock siya. Para hindi agad, syempre para hindi agad maragful, di ba? Or pwede hindi agad nila ma-out. Ito yung ecosystem. And private sale, public sale. Ito naman yung mga investors sila guys. Crypto. Nasabi ko na sa inyo yan. Ang blockchain. So ito yung roadmap nila. Dito pa lang tayo sa April. So public sale pa lang sila. Magkakaroon na ng governance voting, payments, and awards at pay-per-view release sa next year pa. So malapit na yan guys. Kunting tulog na lang. Yung trailer na guys, panoorin natin. Old school. Mga NFT andyan. Mga NFT arts. Comeback is real guys. Unreleased demos, music videos, tickets, album cover art, whatever they offer, you can own, like truly own. Certificates are stored on the blockchain, most of them on Algorand, which is not only secure but also sustainable. All you need to get started is a credit card, but crypto works too. Anything you carry in your wallet. Well, almost Mga anything. loyalty card pa siya guys. Once you're all set, just click here. And there. And it's yours. See, says so on the little nameplate thingy. Let's check it out in your collection. Ah, great taste. Selling is just as easy. An offer you can't refuse. Sold. And the rest is trade history. Take good care of it, Jazzy Jazz 92. Well, there you have it. LimeWire is back to change the music industry once again. Only this time, for the better. So ang ganda niya guys, digital marketplace na siya. Pwede tayo mag-interact. Dati pa download lang tayo ng mga illegal music at kung ano-ano. Ngayon, NFT na siya guys. Yan, pwede kayong maging creator, pwede kayong maging fan. So ito yung mga social media accounts nila, kompleto guys. Discord, Twitter, Instagram, at TikTok at Telegram. Yan, marami nang sumali sa kanilang mga artist. Pwede kang gumawa ng content dito guys gamit yung blockchain technology. Magkakaroon ka ng royalty pag nabenta mo yung content mo o kaya na-trade mo sa mga fans. So ayan, may mga payment rin sila. Kung nagkaroon ka ng 700 subs, pwede ka makakuha ng 14k. So paano pa kaya guys pag sobrang dami mong subscriber? Pwede ka maka 6 digits dito agad na walang kahirap-hirap. Ayan, pwede kang kumonect sa fans and models, gamers, athletes. So para silang YouTube guys, pero sa blockchain. Kasi ito na yung next meta natin. Kikita mga artists dito at creators dahil bakit? Kasi yung ads mapupunta sa kanila. Hindi katulad pag sa YouTube ay may kahati ka, hati mo yung YouTube, pero pag andito guys, sayang sa'yo yung pera. Yung creator page, yan, may membership rin sila. At dito mapopost yung mga photo mo, video or audio. Tsaka meron na silang premium post na parang sa YouTube or sa OnlyFans, ganon. At may royalty ka. Ganun kadali kumita dito guys. And yung membership sale, mapupunta sa'yo 80%. So sa kanila 20% lang guys. Laki na mapupunta sa'yo. May mga referral at earned commission. Okay, tapos so ito yung white paper, basahin nyo guys kung ano yung mga nilalaman nito. And supply, private sale 10 million. Sold out na sila. Ito na lang sa
public. At ito yung mga industry na nag-invest sa kanila. Yan, Kraken, HiveCrypto.com, ayan, pinakasikat dyan, Crypto.com, Harrington, ZMC, Deadmau. Check natin yung social media nila guys. Check natin yung Twitter. And KYC, sali na kayo guys. And ito yung public sale. And may mga iba-iba silang language dito guys. Yan, pinag-uusapan talaga sila. Ito yung mga content creators sila andito. And may AMA rin sila. So, kung gusto nyo sumali, click nyo lang dito sa this Twitter. Okay, may mga airdrop sila guys. Sali lang kayo dito. And may mga recordings. Kung may mga tanong kayo guys ha, pwede kayo sumali. Ayan. Malista rin siya sa CMC. At may mga challenge din sila. So sumali na kayo kasi pwede kayo makakuha ng 1.5 USDC. And kita nyo guys, ayan. Kinumpara siya sa OnlyFans at Patreon kasi nga ito talaga yung pinakauna na gumagawa nun. Kaya pwede na mahigitan yun. Itong dalawang to. Ayan, Discord. Sali lang kayo dyan. Ayan, may 100k followers na sila. I-check natin yung Telegram. So guys, andito na tayo sa Telegram account nila ng LIMEWIRE. Meron silang 12,000 followers, members. Yan, listed na pala siya sa CMC guys. Yan, supported na siya. Punta lang ka sa limewire.com, ang official website nila. More on na lang sila dito guys, announcement. Wala pa yung mga pag-uusap ng mga members. Siguro bawal pa, more on announcement na sila dito guys. So check naman natin yung Discord server nila. So yun guys, nandito na tayo sa Discord community nila. Yan, kita na yung mga members. Ayan, nag-usap-usap sila tungkol sa info about this project. Pasok lang kayo sa link at yan, pwede kayo magtanong. Yan, maraming mga activities dito, memes, community tweets. Yan, mga new joiners, mga announcement, mga sales. Dito lahat guys. Kaya maganda sumali dito sa Discord community nila. Pwede kayo magbasa-basa. Yan, active naman sila dito to complete KYC before airdrop rewards. And yung mga tanong-tanong, antayin na lang yung mga sagot. So far so good naman dito sa Discord server nila guys. So ayun guys, maraming salamat sa pakikinig. Sana may natutunan kayo sa project na nireview ko. Invest what you can afford to lose guys. Always do your own research. Maraming salamat guys. Peace out.